Yon, what's up mga lakotoy? Isa na namang NFT game review. So ngayon, samahan nyo ako reviewin tong si Epic War. Let's go! So ayan, tignan natin ngayon tong si Epic War. So ang sabi nila or ang kiniklaim nila is the first FPS shooting game daw sa blockchain. Though meron naman na kasi talagang gumawa ng FPS sa blockchain. Depende na lang naman kung paano mo i-handle ang salitang first sa blockchain. So ngayon titignan natin tong si Epic War. Ayan. Yan nga yung parang trailer niya. Though di ko na nalagyan ng sounds. So kung tinitignan niyo yung gameplay niya is kagaya ng kalaban niyo is alien or sa Starship Trooper ang isang ang inyong itsura is kagaya sa Mars. Pero dito kasi may mga different environment kayong pupuntahan. 3D blockchain cinematic game with NFT collectible daw. So, yun yung inyong mga characters, no? May mga stats pa pala to. PvP. Ayan, and then Metaverse. Mobile gameplay. So, yung sa mobile gameplay, ito yung parang teaser nila or kanilang trailer. Pero sa kanilang roadmap is dinidevelop pa nila ang kanilang NFT game. So, ito naman tinatawag nilang PvP. So, kung titignan mo naman yung graphics, is a little bit off. Pero, syempre, hindi kasi hindi madali ang isang pag-develop ng isang FPS and then isang game na rin at the same time, ipapasok mo sa blockchain. So, bakit ko to nakot ang attention ko neto ni Epic War? So, ayan siya. So, ito yung kanilang website ngayon, si Epic War. So, maganda pumunta kayo sa epicwar.io. So, actually, kung kiklik mo yung staking marketplace, Metaverse, Insight, meron na. May pa-airdrop sila kung gusto nyo sumali sa kanilang airdrop. No, pero tignan muna natin kung tapos na. So, ayan. Ilagay nyo lang dito, no? Week 3. Ilagay nyo lang dito, airdrop leaderboard. So, sa registration, lagay nyo na lang yung inyong email address dito kung gusto ninyo naman. Kung ayaw nyo naman, and then huwag na lang. Okay, let the epic war begin. Okay, so ito yung storyline niya. Hindi na natin kailangan itong tignan kasi yung kailangan natin is yung mismong game. So ngayon, tignan natin itong si Epic War. So dito sa baba, may tinatawag tayong boss fight, no? Meron tinatawag na super hardcore, hard, normal, super. So tatlo lang palang mode nila, no? Kung titignan nyo ngayon yun dito sa team battle, 3v3 ang kanila nakalagay dito. Merong 5v5. 8 versus 8, medyo marami-rami din to ha, medyo exciting yan. So, sa Battle Royale naman, kung titignan nyo, no? So, last man standing, players only, last man standing plus monster. So, lawless zone, last man standing. So, dalawa pala yun nandito, isang last man standing, players only, and then last man standing plus monster. Tapos, isang lawless zone. So, sa baba naman is the intro ng kanilang gameplay. Ang nakalagay dito, no, kaya ako siya na-feature kasi nga, blockchain with free-to-play to earn model. So, yun yung nakalagay din dito. No? Kaya ako siya na-tackle. So, sa tank up epic savior, yun yung nakalagay din dito. Game features, no? Blockchain cinematic gaming collectible, metaverse VR co-op RPG, free-to-play to earn model, and then gaming daw, epic daw. So, yun yung nakalagay din dito sa kanilang website. So, sa epic supplies naman, meron tinatawag na ano, no? Yung token nila is E-War. To purchase in-game NFT, these are three types of NFT in the Epicverse. So, isang weapon, gears, and then map. So, join marketplace kung gusto nyo, join kayo sa kanila. Kasi mahirap yung pumapasok sa NFT tapos wala kayong alam or background. Tapos, pasok lang kayo ng pasok. So, sa quarter 4, 2021, ayan, nandito na yan. So, quarter 1, 2022 yan, beta. Ang gusto ko sana makasama sa beta kahit paano matest natin. Pero kasi hindi hata tayo kasali dito sa kanilang quarter 1. So, papunta na sila sa kanilang quarter 2. Pero sana lagyan nila kung nasaan na tayong quarter. Kasi mahirap din maghula kung saan na tayo. And then, development partners. Ito yung IST Lab kasi yan yung mag-hold ng mga sale ng token. Itong mga to, Ibis yan, Ibis World, ayan, nandun naman sa kanila yan. Tapos, yung kanilang investment partner, sila Shima Capital, medyo matagal na itong narinig at nakikita ko dito. Tapos, yung iba, hindi pa. Okay? So, meron kayong ano, kailangan tignan din dito. Ito nga, pag-clinic nyo yung white paper, ito lang yan, no? Basic na lagad sila dito. What is Epic War? Yun nga, 3D, cinematic game, collectible game, plus comic book, plus film, plus NFT. First time ko rin makarinig ng comic book sa isang NFT games. Metaverse, ayan.
PC and then mobile gameplay and VR gameplay. Free-to-play to earn model. Tapos gaming daw fund. Ito yung mga parang governance or mga voting system. How to play the Epic War, no? So, hindi naman natin kailangan yan tingnan. So, ito yung economy flywheel nila. Ayan. So, ito yung medyo maangas dito kasi free-to-play. So, pag sinabi naman free-to-play, hindi naman lahat is may kinabang ka. Pero meron ka lang talagang gagawin. Income sources mo, no? Manggagaling dun yung token rewards. Sa PBE lang yon during boss fight. Tapos randomly generative NFT items sa PBE. Pero pag mag-invest ka or what you called pay to play, papasok ngayon dito si token betting which is the PBP or talpakan kung magaling ka talaga, no? Continuously earn EWAR for daily activity. So sales of in-game items, weapon, suit and map, rent out in-game items o may renting weapon, suit, maps and tournament reward. So and dito ka na lang yung ano, no? Kanilang economic flywheel. So, new player, armor, pre-weapon. So, nandito naman yan. Hindi natin kailangan basahin isa-isa yan. Tapos, punta kayo sa inyong gameplay. Pero kasi sa gameplay nila dito, no? Isang PBE. Ayan, player versus environment. Tapos, meron din tinatawag na isa, which is what you call the PBP. Or yung player versus player. Okay? So, yung nakalagay yan dito, no? Sa tokenomic naman nila dito, so, ang token metric nila is, token name din is si EWAR. Ayan yung nakalagay dito. So, seed sale nila, eto nakalagay 5%. No? Vesting in 24 months. No? Tapos, sa private sale, ganyan. Vesting then cliff months and then term linear monthly. Hindi biglaan. So, sa team, medyo malaki, no? Which is 20% of it. And then, cliff niya is 6 months. Vesting niya is 36. Medyo matagal din pala. Tapos, in-game reward, ayan, 20%. So, hindi ganun kalaki yung kanilang ecosystem or yung play-to-earn nila dito, no? Hati-hinati-hati talaga nila, mabuti yan. So, sa investors, 17, ayan, nakalagay din dito kung gusto yung hindi kayo mahirapan para mas makita nyo maigi. So, liquidity and listing, ayan. So, very transparent naman sila sa pagka-explain na kanilang tokenomic. So, Decentralized Autonomous Organization or yung DAO. So, ito yung inyong governance, no? Okay yan. Tapos may council vote election. Yan. So, kahit pa paano, pinapahinga. Governance System of Epic DAO. So, meron dito talaga. At least kahit pa paano, is nandito siya. And then, meron siyang explanation about that. And then, sa technology, ayan, sa game engine, tapos high quality art station na nakalagay. Back end. So, sa roadmap, ito sana nilalagyan nila ng cross out or check para mas lalo na yung madaling tignan kasi mahirap talaga mang hula lalo na kung saan na tayo dito ngayon. Although okay naman kasi kahit paano may mga date and year tapos tignan nyo na lang talaga sa kanilang mga dito sa kanilang mga groups para updated kayo sa kanilang NFT game. So sa team naman, so kung titignan nyo dito which is Cartoonic. So bakit ako nakabukas ng YouTube dito? Kasi yung AMA nila, ayan, meron silang AMA eh. Yun nga lang kung papakinggan nyo, mga Viet sila. So, Viet yan sila ngayon, no? So, at least nakikita nyo yan dito na may face CJ Hainang. At least nakikita nyo yan siya. Tapos, ito yung Epic War Official or yung kanilang YouTube. Tapos, meron din silang live stream via GameFi, ayan. Ang nag-host ito is Folka Foundry or yung Red Kite. Yung iba naman dito is meron mga LinkedIn. Kahit naman papaano is may mga LinkedIn sila, no? At least tignan natin kung may mga mukha na. Dito kahit papaano may mga mukha na sila and then sinasabi rin nila kung saan sila or ano yung ini-endorse nila na project itself. So, kahit papaano. Pero kung allergic na kayo sa Viets, nasa inyo na yan, no? Kung ayaw nyo mag-invest na kanila. Okay, so maganda pa rin, nasa inyo pa rin ang huling decision to how to spend your money on the NFT game feature or blockchain. So sa partners nila, yun nga si Ice Tea Lab, tapos si Ibis. So ito mga to is clickable. Ayan, ito yung Ibis. Ayan. At least malalaman nyo kung ano-anong silbi nila. Ito yung Line Creative. Itong Line Creative basic lang to. Pero may telephone number kung gusto yung tawagan, no? So sa... Ito naman sila, si techbit.bn.
So our work in Vietnam is Connect. Oh, so parang ito yung parang branding, entertainment, ayun, branding, digital communication, no, yung parang marketing nila. And then si Limin Studio, ayan. So sa 2D visual solution nila, ito yung ginagawa nila, Limin Studio. So si Rovern.net, o yung isa nilang isa nilang partner, which is a comic group artist. So ayan, so diyan yung mga nanggaling yung mga artwork nila siguro or diyan sila pinagawa. And then sa team, actually itong founder nila ay yun dito nila what you call dito sa kanilang development, no? May nakalagay dito ng game studio in Ho Chi Minh City and then blockchain sa Blockchain Lab in Hanoi, Vietnam. So, nasa inyo na yan kung gusto nyo pumasok sa NFT game na ganito, ha? Na FPS Battle. So, nasa inyo kung gusto nyo pumasok, then kung ayaw nyo naman, well, nasa inyo na yan kung paano nyo i-handle ang isang NFT game. Okay? So, kung nagagandaan kayo, napapangitan kayo, pinakita ko na sa inyo ang pros and cons ng free-to-play at ang pay-to-earn sa kanilang NFT game na Epic War. Okay? So, yun lang muna ating insight or yung ating checking dito ngayon sa Epic War. So, please, don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel regarding dito kay Epic War. Salamat!